Sensual. Daring. Intense. Challenging. Unexpected. Love. You may now kiss the bride. Ang tagal kong hinihintay ito. Ready na ako. Baka naman sumuko ang misis ko, ha? Kailan ba ako sumuko pa ako? Yan ang gusto ko. Panaban. When you do a love scene, it's dance, basically. So sabi ko, may choreography. So kailangan yung rhythm, may sinasabayan silang rhythm. Kumuha ko ng mga from the theme, from 50 Shades. Pangpamood. Yeah. Ganyan. Roll cameras. 5, 4, 3, 20. Action. Ako, ready na ako. Di naman kinabahan. Well, first of all, mas iniisip ko kung... Kasi pinuntahan pa ko ni Direct Jerome sa tent bago namin kumunan. Kasi na-explain niya sa akin kung anong gagawin at kung paano namin gagawin. Sabi ko, talaga, Direct? Talaga? Di ba pang TV to? Sabi ni Direct, hindi, pang Netflix to, pang Netflix. Action. Sa love scene naman kasi, I feel very safe kasi. And especially, nagtitiwala naman ako sa mga co-actors ko. So, hindi ako nahihirapan. So, paano natin gagawin to? Yeah, maging comfortable siya sa scene, di ba? So, ayun, just kinakausap ko yung mga PAs, si Direct. Minsan, pag feeling ko hindi na ganun ka-comfortable or medyo parang may nakikita or medyo revealing yung titingnan ko lang si Direct. So, yun, more of just, siya yung priority. Okay, first love. Normally bro code sa magkakaibigan. Yeah, close friends. But this is brothers talaga, so that's why it's much more deeper na yung in love sa same woman and then Mahirap siya. That's why ganun ka-intense yung napanood niyo kasi hindi lang kami magkaibigan, magkapatid kami. And, yan ang pinaka mahirap pag-awayan, di ba? Yung babaeng mahal niyo. Pwede niyo pag-awayan yung attention kay Papa or
sino ang nabigyan ng bike o sino nabigyan ng ganitong toy o sino na, di ba? Pero yung pag-awayan nyo, yung mahal nyo sa buhay, yan ang mahirap. Mula sa malalim, mula sa Ano yung POV ko? Camera camera mismo? mismo. Yan ang camera mismo. Okay. So, ganun. Oo, Tapos, yan. Ayan, angat. Sige, angat pa sa. Ayun, lahat pa, hindi kaya po. Ayan. Desire. Yan ha, ganyan tayo. Okay? Tara, team. ano ako nag-suggest na? Roll. Cut. Sorry. Kailangan kailangan nakatingin ka. Look away? No. Sa totoo lang, isa sa mahirap gawin ay yung medyo sensual, romantic, sexual tension, kung paano yung mga artista, paano nila iti-take yun. Pero dito hindi kami nahirapan kasi, sige, laban yung mga actors namin, even the young ones. Yung ready sila and prepared. O kissing scene, sige game, medyo saan ba natin dadayain? Pero kapag kayo bigay. One of the most challenging din. I'm taking it on a mature way this time. Yung goal ko sa eksenang yun na hindi maging awkward yung scene. So, buti na lang na makakilala kami ni Heaven and we just talked about it. Pero wala naman solid na preparation. As in, bahala na kung ano mangyayari. Yeah, go with the flow and trust the director lang. Si Direk Raymond naman nandyan, so okay naman. Dati, I did a challenging role din from start to finish. But then, this time, I'm tackling a different kind of ride. Diyos mio naman! Sib! Ate! Ang ginagawa mo dito? Kanina pa nakauwi ang kuya mo. Tanghalian at andun ang mga bisita. Na, sige na. Susunod na lang ako, mauna ka na. Hindi. Aantayin kita. Mauna ka Bilisan na, nyo pambihira ka naman, Hindi! Bilisan nyo na dyan. Kasi when it was pitched to me, ang sabi lang sa akin, playboy daw si Seb. Si Direk Jerome muna niya sinabi sa akin, oh Jake, alam mo ba yung first scene mo? Nasa nasa haystack eh. I didn't know na kailangan magpakita ng skin. I wasn't aware. So yeah, it's challenging, but as an actor, siguro yun din yung hinahanap mo eh. Yung ma-challenge ka. So yeah, no regrets naman. Cut! Very good, very